and ang nagawa ko lang guys is isa lang. Doon lang sa papunta sa police station for my criminal background check na fingerprint card. Yun lang. And wala pala dito public attorney's office. So, hindi ko siya nagawa yung isang ipapanotarize ko dapat. I'm going to send them via email for checking kasi meron akong kailangan na i-send via email lang, and then I need to send din yung iba na yung talagang like for the criminal background check, really need to pass it na yung card talaga siya. You are applying for something. Bumili na kayo na sarili yung printer na yung may scanner kasi a lot of documents are needed to be scanned. Ganyan, ang dami yung kailangan i-print. Para hindi na kayo hassle kasi yung lumalabas pa ng bahay para lang magpa-print, magpa-scan, tapos magbabayad ka pa yun. Hey guys! Welcome back to another vlog, and today is the continuation of the vlog na napanood nyo the last time. Maybe it was yesterday or the other day. Yun guys, so ngayon, kung makikita nyo medyo nakapagayos ako kasi pupunta ako ng Clark. Pupunta ako ng Clark Airport to fetch someone. Ayan, maybe you've seen him. You've seen him. Ba't kasi English? Nakita nyo na siya sa mga vlogs ko dati guys. So, susunduin lang natin siya for, mag-stay lang siya for how many days lang dito. So, konting lang, bakasyon lang. So, ngayon guys, pupunta na ako and nagmamadali na ako kasi anong oras na, 1:00 na. And 6 po yung arrival niya, 5:50, mga ganun. So, kailangan ko na talagang umalis. So, kita-kita tayo mamaya guys, pag nandito na siya. Tapos, blurred pa. Online check-in ka. Wala ka namang i-check-in. Oo, naku, automatic check-in. Pag online check-in pa daw. Good morning everyone! It's the next day and we are currently traveling. Time check, it's already magsi-7 na dahil sa pagiging matalino ni Mia. Naiwan ang mga pera na ibibigay. Coffee po tayo mga kapatid dahil magsi-7 na po. Andito pa rin po kami sa Rosario. Ay, nakalayo na sana kami kung hindi ko naiwan yung mga pera na kailangan ibigay sa church. Tsaka ito, dito kasi lahat guys. Ito, yeah, very important. Binalikan po namin. At mabubuljakan po tayo. Pag wala po yun, mabubuljakan po tayo ng ating boss. So, we got here some coffee, ayan, from Mac Cafe, ayan. I-close lang natin. And then, we got here, ano ba to? Ano tong binili na natin? Muffin and sausage. Yun, ito. Ayan, tigisa lang kami. O, dyan na. Hirap guys. Ako kasi gusto ko yung coffee ko yung medyo matamis. So, gusto ko mas madaming sugar yung ano. Ngayon ko na-realize na nung bata pala ako, inuuto lang ako ni Papa ko. Pinapatimpla niya kasi ako lagi ng kape pag gabi na. Kasi daw hindi daw siya natutunawan. Ganyan. Tapos sasabihin niya, naglaing talaga anak ko. Ganyan. Ang galing magtimpla ng coffee. Di ako naman ganado. Magtimpla na naman ako the next night. Yung pala inuuto lang ako ng tatay ko. para may magtimpla ng kape niya. Shout out to Padre Camora. Yan guys, kain po tayo. Ang order ko po sana ay wala pong egg. Kaso si Ma'am Jonah, pagkaabot ko sa kanya, kinain na agad. Hindi pa, 5 seconds. Kinain niya yung order ko na walang egg. Parang Ayoko na may egg. Pero sige na nga. Kailangan ko din ng protein. Kain tayo. Hey guys, Ilocos na kami. Pero malayo pa kami sa destinasyon namin. Grabe. Ang daming patay! Dami namin inaano na pupunta sa cemetery. Grabe. Kanina pa nag-aantay si Jessa doon sa malapit sa kanila. Kanina alas 7 pa siya. Noong oras na 9:30 na wala na kami maabutan sa church. Ay naku.
Cruise bag. So, on the way na po tayo mga kaibigan sa lugar nila Madam Badbrit ni Jess. Idea niya yun! Yung kanta niya kasi ng ngipin mo ba ay sumasakit o di kaya ikay amoy Badbrit. Kaya Madam Badbrit na daw. Bag. Ay, Baka yan. baka yan sinasabi iglesia. Yun na, Baka yung ito yung church. sinasabi niyang iglesia. Ayun na, SDA. Yung malapit na dyan. Oh. Dun, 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 dun. Saan yung SDA dyan? Ayan, no? SDA. Right. Saan? Right. Ayan. O, Sige, doon tag, pa. doon. Ay, kaya siguro siya umalis doon. Dito, sana dyan na lang siya nagsimba. OMG. Hindi nga siya nakatulog. OMG, nandyan na yung vlogger na ano. Pipinicture ako kay Madam Bag. Pressure na naman ang bad breath. Bag. Free. Wala na, nalagpasan na natin. Hindi. Sige. Wala pa siya. Okay, nalagpasan ka na namin. Tawagan mo na, sabi mo na bukas na lang siya punta sa bahay. Feeling ko yan na yun. Wala naman na yung barangay nila. Oh, basta meron yun. Feeling ko Santa Lucia na to. Barangay Sagad. Banda. OMG! Dito na! Malapit na! Siya ba yan? Waiting siya doon. Waiting siya doon. Diyan banda sa may reduced speed. Ayan. Yan. Ayan! Oh my gosh! Andiyan na siya, besh! Woo! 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 Madam Badbrit! Yan na si Madam Madrid. Andiyan na si Madam Badbrit! Ay, napalaman. Yes! Hi, vlog! Wow! Akala mo nga, prepared ako. I saw you. Andito na si Madam Badbrit! Uy, bakit yung tinatawag mo naman? Madam Badbrit ka na daw. Hi. Dahil takan sa kanta mo, Madam Badbrit. A few inches later. Hey guys, so andito na kami sa bahay. Ay bahay, paalis na kami actually. Nagayos lang kami, nagbihis lang kami. Oh my gulay. Nagbihis lang kami, dyan na si Madam Jessa. What did you use on your face? I used your concealer. And Ate Jonas Bibiholic and... Wow, sponsored lahat ng gamit ah. Ay, oo. Oo nga pala, pati lipstick galing sa'yo. Ganon. And on my face is just the, ang tawag nito? Dalaman lipstick. Concealer, yung Fit Me, eto lang, yung sa mata ko. Tapos yung sobra, yun lang. I-check din Ganun mo lang. Kaya kitang-kita pa yung mga dark spot, walang foundation, walang Bibiholic. Wow. Yes! And Madam Jonah, Hi guys. Hi vlog. Hi vlog. alam din nagpa-focus sa'yo. Masyado ko sa maganda. What did you use on your face? Bibiholic and primer muna, tapos Bibiholic. Wow, may primer. Pulbos at saka lip tint. Wow, may papulbo. Yeah. So, we're heading now. Actually, lunch na lang yung madadatnan namin siguro dun. Pero may program pa mamayang hapon. Ka sa bitawin. So, we're gonna be there. Ako, you're At ano na, lunch time na siguro. Hindi na ako nagpakita kanina kay Tatang kasi alam na this. Ay, except ba kami di kagayong ganap ang kay Bud? Mga sinungaling! Sasabihin doon na nagsimba na lang dito. O kayo ang wala, hindi kayo pumunta. Ganun. Pero alam namin na nandun sila sa ano, ibang church, doon sa malapit sa beach. Later, papakita ko sa inyo guys. Ka pa. Talaga na, basta. Yan eh, mapisti. Tapos sa dati pistan. Pag po nag-post kayo sa Instagram, pakilagay po #pisti. Teka na rin. This commercial is brought to you by Pisti. Pisti. Papa Pisti. Kasasarap. Dito sa lugar na to, dito ka mabibis. Dito ka. Sa milk tea house na to, dito ka mabibis. Papatok ba, Madam Accountant? Yan. Kachi, Kachi, o, diba? Kachi yan. Brand name, okay. Brand name, okay na. Tagline, okay. Sa product na lang tayo mag-focus. Sa product. Mapisti, garo. Ipisti. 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 Pinagnagan na.
O kaya magpapatay din tayo ng buko shake. Buko bobo. Gano'n. Mapapaboba ka. Buko bobo. Mapapaboba ka. Sarap. Choco bobo. Mabobobo ka sa sarap. Bobo na. Tara na, pabobo na. Pabobohan na. A few inches later. A few moments later. Hey guys, tapos na yung church namin. Nandito kami sa gilid ng beach. Dito kami kakain. Yes. Sige, galingan mo maglagay ng table natin. Yung isa, may kakilala. Hindi naman taga rito. Nakakuha na ng crinkles. Kain na tayo. We have here. Agkararagan di church. Okay, let's eat again. Hey guys, so we are going home na. Tapos na. Antok na kami. So, I'll see you guys later. Diyan na sila lolo ko. Di ba? Yan yung sinakyan nila sa dami nila, besh. Ang init. Sarun tayo. Where are we going? Dora's house. Sweets. See? Ay, nagdito po tayo sa may palengke ng Santa Maria. Tendera po ito, tendera. Bili na, bili. Pasok mga suke! Hi guys, ang datoy ni ko ha. Papanamurot na, papanam. Mapagkabiyak halo-halo. Sa din, no? Chowking. Ay, libre. Libre ka garad. Ilibrik na gito. Kakoy-kuyog ko. Nina, sa timang pagkatabag mo. Nahaalin abot din. Ay, Mababay buto na. Ha, Kapilaan. Sikap. hindi ka pipintasan nga nanang. Ay, susabo. Sinorti Malakanyam nang. Na? Sinorti Malakanyam. Umala kayong argami. 150. Balakang mo? Manugang ko. Manugang tubig. Manugangam kinde. Sinurod nang? Hindi. Manugangam to kinde. Hindi ko ah. Jinjen? Tawi. Ay. Kunatan. Ay, nana. Oh, nag-ano si nana. Babay vlog ka garo dun na. Ala, babay garudi. Bye-bye. Bye. Nanay. Madam. Ganda. Ganda, baba. Son, look at me, mom. Pag tumingin ka, akin ka. Hindi ka na mai-stress natin. Vlog take over. Ito tayo, girl. Maghahalo-halo tayo ngayon. Sarap. Aghay kayo maangkan. Aghay kayo ati video. Hi guys, andito pa rin po kami sa may palengke after namin na kumain sa Chowking. Ang hirap mag-antay ng mga senior citizen. Ako. Mga senior citizen yung mga nito. Tara, biyahe tayo. Wow. Yellow eh. Paano diba sa kilo pati yellow pin? 200 ka. Ang ganda na, dapat nakikita sa paglaman na. 350. Wala ko.
hour na, nantay. 25 na punto sa sikat na. Okay. Let's video daw. Hey guys, so dito na kami sa bahay. So i-close ko na tong vlog na ito kasi masyado nang mahaba. So thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed watching this video, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Sheriff Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Time check, it's already 9:18 PM and currently papunta kaming bayan kasi masakit itong tiyan namin. Pero tinarasanan lang namin si lolo ko. Hindi, totoo. Masakit ang tiyan ko. Bili na kami guys ng ano. Asan na si Mac Nichols? Akala ko si Mac Fake news lang pala. So, ang pangarap mo, di ba? Yung malaking Yakult. Delight. Ito yung binib... Ay, ito ba yun? Ganito ba yun? From Thailand.